dito naman tayo ngayon na nagbabalik para ipapatuloy naman natin yung diagramming natin sa step start na motor control. Natapos na natin yung diagram connection ng main source ng electrical power na pumunta dito sa main circuit breaker, then pumunta na dito sa magnetic contactor. So ngayon ang gagawin naman natin ngayon yung connection na mula sa load side ng magnetic contactor mula dito sa magnetic contactor load side pumunta na sa line side ng TOR. Ganito dapat yung mounting ng magnetic contactor at saka TOR. So ang gagawin natin ngayon yung schematic diagram ng TOR at saka i-discuss din natin yung function ng TOR. Pumunta sa line side ng line 1 ng TOR. Ang ganito. Tapos kuha din tayo ng isang wire para sa line 2. Okay, may connection na tayo ng mula sa load side ng magnetic contactor. Ngayon gawin natin yung diagram ng TOR. Thermal over load relay. Okay, ito naman yung schematic diagram, thermal over load relay. Ito naman yung physical device ng TOR, kung saan dito ang align side at saka load side dito sa baba. So ngayon mayroon tayong connection mula sa magnetic contactor load side line 1 at saka load side line 2. I-connect natin dito sa line side ng TOR at saka line 2 at saka line side line 2 ng TOR. So ang function naman dito ng TOR na to, itong diagram na to, ito ay tinatawag na thermal element or temperature element, ng dalawa na to. Kung halimbawa, mag-overload power yung load ng TOR, itoos na yung auxiliary contact. Magdi-deform itong thermal element na to, tapos itoos niya yung auxiliary contact para yung normally closed contact na maging open at saka yung open contact naman ng auxiliary contact na maging closed. Yun ang purpose ng TOR. Pag mag-overload power yung load, automatic siya yung auxiliary contact ng connection galing sa circuit ng controller, i-cut off niya, i-open niya para pag de-energize ng load. Okay, yun lang sa sunod natin gagawin na video. Ang connection, gagawin natin connection ay mula sa load side ng TOR, pumunta na sa electric motor. Sundan lang nyo ang susunod na video. Saka maraming salamat sa lahat.